isip nget nakarut putputen ko malitlidayang iinal daw aldaw. May sarabi at dati may kanangye ko tinalyaw ko nakita ni Yesu Kristo. Biglang ang luluwaag na nakaparing tumaw daw at hindi pa makawan na. Narik ng tipod nuwarang sa kadyak narik na hindi agyaman na ni Kristo pinalbaliwan na. When puno anaragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na itibiyag mo. Adapod nuwarang sa kental na iti puso lutong paleng dagiti bilbilin na. Sana kung namatanagan nuan niya di masapaya tani Kristo isut iti kadwa. Manupot na buken Diyos ko isalakan nak malipod pasul agyaman na tani Kristo binalbaliwan na. When puno anaragsak di sumurot ken Kristo tabalbaliwan na itibiyag mo. Adapod nuwaragsak kental na iti puso lutong pa